Breastfeeding. Ito ang paraan ng pagpapakain sa sanggol kung saan ay napag-alamang pinakamabisang pagkain ng isang supling mula pagkapanganak hanggang 2 taong gulang. Marami ng pag-aaral yung ginawa mula pa nung mga nauna na nagsasabi na ang breast milk ang pinakamainam na pagkain ng bagong silang sanggol mula pagkapanganak hanggang 6 na buwan kung exclusive breastfeeding siya. Pero mas maganda sana kung ituloy-tuloy natin hanggang 2 years of age. Unang-una, yung composition ng breast milk, yung kanyang amount ng kanyang amino acids, carbohydrates ay angkop sa mga baby, lalo na sa mga batang pinanganak na kulang sa timbang. Saka isa pa, meron siyang tinatawag na immunologic benefits kasi sa breast milk meron din tinatawag na immunoglobulins na pinapasa mula sa nanay papunta sa kanyang baby na kung saan nakakapagbigay ng increased resistance ng baby sa mga karaniwang sakit ng baby gaya ng gastroenteritis o pagtatae at saka pulmonya. Isa pa po, may mga components po ng breast milk gaya ng amino acids, alpha-linoleic acid, DHA na makaraniwang nakikita natin sa mga commercials ng gatas. Pero ang pinakamainam po na benefit ng breast milk ay libre po ito. Kusa pong lumalabas sa nanay. So ready pong mapapakain ang mga baby. Ang gatas na nanggagaling sa ina ay napatunayang pinakamainam na ipakain dahil nagtataglay ito ng iba't ibang uri ng mineral at nutrisyong kailangan ng sanggol. Well, hindi natin masisisi kung minsan may takot yung nanay na wala nakukuhang breast milk yung baby. Halimbawa, lalo sa mga kabadong first-time mothers na kung minsan napapansin nila parang hindi kumakain ng sapat yung baby. Actually, mapapansin mong sapat nang nakain ng baby pagkatapos ng pagkapasuso, busog siya at nakakatulog. Kasi kung gutom yung baby, maghahanap pa rin siya ng pagkain. So, I recommend na wag muna mag-introduce ng milk formula pag exclusively breastfeeding. Kasi pag nilipat mo sa milk feeding yung baby, masasanay sa milk formula, hindi na siya mag-breastfeed. So, kaya nire-recommend ko sana na exclusive breastfeeding for the first 6 months, tapos complementary feeding, mag-start ka sa 6 months after, pero breast milk pa rin. At habang nagpapasuso ang ina, ay mas makabubuting huwag munang bigyan ng commercialized na gatas ang supling dahil ang gatas ng ina ang pinakasapat at maliban sa libre ay makakaiwas pa sa mga dagdag na gastusin. Sa totoo lang, wala namang banta sa kalusugan ng nanay maliban sa tinatawag nating nostalgia or pamamaga ng suso ng nanay dahil sa hindi niya paglabas ng gatas. Pero nare-resolve naman yung nostalgia o kaya pagpamaga ng suso kung nagbe-breastfeed ka. Kasi yun ang tanging paraan para maibsan yung pressure ng gatas sa suso ng nanay is through breastfeeding. So, yun, pinaka-treatment po ng nostalgia is dapat mag-breastfeed yung baby. Makakabuti rin na wag munang bigyan ng vitamins ang bata habang ito'y sumususo dahil napatunayang ang gatas ng ina ay isang mabisang panlunas sa mga karamdaman, pangontra sa mga allergies at impeksyon sa bata at maliban dito, kumpleto ito sa sustansya. Kung exclusively breastfeeding yung baby, ibig sabihin wala po siyang ibang kinukuha other than breast milk, hindi po recommended, hindi mo na magbigay ng multivitamins except kung meron talagang sakit yung bata. Pero ideally, kung exclusively breastfeeding yung baby, mainam na o kompleto na yung breast milk. Pero kung halimbawa nag-start na siya ng complementary feeding, pwede na pong magdagdag ng multivitamins aside sa breast milk. Mas nakabubuti rin ang hindi paggamit ng breast pump dahil ang sanggol ay may tinatawag na natural sucking behavior, kaya naman mas mainam na direktang pasusuhin ng baby upang magkaroon ng bonding ang ina at ang sanggol. Kung exclusive breastfeeding ka, kampante ka na kompleto yung mineral at vitamina na nakukuha sa breast milk, no? So, pwedeng hindi na magbigay. Pero kung magsimula na yung baby ng complementary feeding, kakain na siya ng ibang klaseng pagkain aside sa breast milk, pwede na magbigay ng multivitamins. Sa katunayan, ang pagpapasuso ng ina sa loob ng isang araw ay nabibigyan nito ang baby ng mahigit sa 500 calories na siyang kailangan ng bata upang maging malusog at normal ang paglaki. Gaya na banggit ko kanina, nire-reiterate ko pinupoint ko, no, na ang pinakamainam na gatas para sa bagong silang ay yung breast milk kasi kompleto na po. Tapos wala kang mamimit na ibang komplikasyon na pagbibigay ng bottle milk gaya ng milk allergy kasi sa breast milk hindi ka na magkakaroon ng milk allergy. Tapos sapat na po at angkop yung nutrition na makuha ng isang bagong silang dun sa breast milk. So na-encourage ko lalo lang mga first time mothers na medyo kabado pa na mag-breast milk na kailangan pong i-encourage sila na mag-breastfeed sa kanilang mga baby. Isaalang-alang ang kalusugan ng inyong anak habang ito ay bata pa upang maiwasan ang mga iba't ibang sakit at komplikasyon sa kanyang paglaki.